Hindi siya. Hindi siya. Sige, go. Order mo na yan. Dalawa. 2. Confirm. Ay, pick one item. Kanin ako. Kanin. Ano yan? Isa. Kanin. Bread. Kanin. Dalawa na ba yung kanin? Oo. Sige, next. Tapos, Medway. Medway. 1. Confirm. Ayun na. Ayan na si. Tingnan mo na order natin. Click. Ako na yan. 1, 2. Okay. Okay. Wait, 1 lang yun? Ano yung 1? Hedwig. Ano yung 1? Ano to? Rice. Alam, ba't 1 lang? I think 1 lang talaga. Totoo. Ay, char. Okay. Place order. Okay. Ay, ang galing. Arigato Ah, gozaimasu. Uy, ako din. Gusto ko din.